Ay mga ka-vlogs, nandito tayo sa ating first call dito sa Dennis. Northland Properties ang pangalan nila doon sa call eh. So, I think mga chain of ng Northland Properties, kagaya ng Sandman I think. So franchise ata nila ang Dennis. Yung sa Sandman Northland Properties. Dalawa yung Sandman hotel dito eh. May indoor pool yung Sandman. Yan. Dito siya sa along Highway 97 sa Prince George, British Columbia. Yan, Canada. Vlogs. Dito tayo sa Princess Auto. Tingin tayo ng panlinis ng kotse. Ewan ko may prinsesa dito, pero auto para sa kotse, diba? Dito tayo dito sa $14.99, dating $22, $21.99. Yeah, it's this one here. Do you have a phone number here? Okay. Have a good day. Yeah, thank you. Can I put this here? You want the next one? $6.79. $16.79 from $21.99. Hanap lang ng sale kasi yung pag car wash hindi naman permanenteng malinis, diba? So parang tatapon ng pera. Yan. Umawag yung isa nating co-tech dito siya sa college. I-remote setup yung meter count. Yan. Gandang araw mga ka-vlogs. Another day. So today it's Wednesday and it's a sunny day. Wala nang usok ngayon eh. Ayan o, tingnan nyo. Ayun, sa labas. Ganda na. So congratulations kay Eugene San Pablo. He's coming here sa August 23rd. Nag-message sa akin na sa CNC daw siya pupunta dito sa PG. So hope to meet you. Shout out sa iyo dyan, Eugene San Pablo. Yan, darating dito sa North BC ng August 23rd as an international student, I think. So alright. Yan mga vlogs, itry nating i-start itong truck. Mahigit isang taon nang naka-park. So sabi nung kailangan linisan daw yung terminal. Kaso kahapon naman naman siya. Yan ako ulit, chinarge ko ulit. Para ayan o. Natin kung mag-start. Nilagyan ko ng kahapon to eh. Tawag nito. Diesel. Tingnan natin. Start. Oy. Bukas na, sinarado pa. Sakit. Yan pala binili ko yan para hindi na i-boost. Tingnan natin kung may sakyang iba.
vlogs. Ayaw niya. Kasi ano na, tagal lang kasi hindi na-start eh. Yung mga vlogs, booster pack, ang tawag yan. Dating nabili ko siyang $200 something sa Napa Auto Parts. Yan, kasi kailangan ko rito pagka yung just in case ba, para hindi na tatawag ng ibang magbo-boost ng battery to battery sa sakyan. So yan, nilalagay ko nung nung ginagamit ko pa yung Ford Focus. Ayan, usually nagamit nung katrabaho ko nun, malaging nadidiskarga yung battery niya kasi luma na ata yung battery. I think they're good for 3 to 5 years. Tapos you can try charging it, pero parang ubos na yung acid data dun sa sa loob ng battery, so nagda-dry up yan yung mga parang distilled water yun. Sa atin dinadagdagan ng distilled water, alam ko eh. So it's a good equipment to have if you're live in northern British Columbia pagka sa mga winter time ganyan. Yan, it's a good investment. Mga vlogs, nilagyan na lang namin ng battery charger. Ito yung netchar ko, nagpahiram ng battery charger. So around half an hour ata. Ayan, nasaan na siya? 15.6. Yeah. So just wait until ma-meet natin yung battery voltage spec. Ayan. Ayan mga vlogs, meron tayong mga ang break ngayon. So middle ng summer, magandang panahon, maaraw at saka medyo wala ng usok ngayon, no? So sa mga malapit nang pumunta o nandito na, nag-enjoy ang mga bakasyon ng mga bata sa summer, at yung mga papunta na dito sa darating na pasukan sa September. Yan, after Labor Day, pasukan na. So ngayon, ini-enjoy ng mga teachers, mga estudyante ang weather dito sa North BC at sa buong Canada. So hopefully wala na tayong forest fire, kasi masyadong ang daming naapektuhan pag may forest fire. Yan, sa yung mga bakasyon ng mga pinaplano minsan naka-cancel dahil sa forest fire. Yan, so ayan o. So tuloy lang din ang trabaho sa Canada. Yan, may go na kami, signal na di-deliver na raw sa Friday, which is tomorrow, ang mga bagong machines dito sa North BC para sa mga schools. Yan, so this is the first time we're doing it, like somebody is assembling the machine, putting it together, tapos i-deliver sa on-site, tapos doon na kami pupunta para i-set up ang machines. Yan, so it's gonna be a new thing for us. Yan. Yan, sabi nga pala ng tow truck is we can charge it or boost it directly to the starter. So hindi ko alam kung mag-work. Malalaman natin siguro mamaya. Okay.
from Napa, eh? That's from Napa, yes sir. Yeah, nice. Yeah, fancy one. Yeah. Thanks, man. Thank you. Yeah, have a good one. Thanks, Dennis. Yeah. Bye-bye. Mga vlogs, successful tayo sa tulong ng ating kapitbahay na mekaniko dito. Mga vlogs, 99 cents sa Wendy's small frosty. Yan. Ay mga vlogs, dito tayo sa Bear Lake, mga 40 minutes away from North Prince George. It's around 6 o'clock. Yan, mataas pa rin ang araw. Yan. 30 something degrees, 31 degrees ata. Mainit pa. At ito na ang mga middle ng summer na dapat ay take advantage. Kasi after nito wala na. Winter na. Malapit na ang winter. Yan. Yeah, this is the Bear Lake playground. And then the lake is man-made. River siya, crooked river. Tapos nilagyan ng boulder dun sa bandaron para tumaas ang tubig. Yan, tapos nilagyan nila ng mga ganito para liguan sa summer ng mga tao dito sa North BC. Bear Lake Provincial Park ang tawag, or Crooked River. Yan. Yan mga vlogs ang ating Bear Lake dito sa Prince George. Yan, nagsiswimming ang mga bata. Para lang sa mga ano ba, ma-life. Kasi ano yun. Ilagay dyan. Sige na nga. Yan. Ayan mga ka-vlogs, ito ang ating kumbaga dito sa North BC. Ito ang ating beach. Yan o, pag summer, lake, Bear Lake ang tawag. Yan, sasaya-saya ang mga tao dito habang mainit pa. Nasa 30s ngayon, 31 degrees ata kanina. So, yan, buhaycanada. Yan. Ayan mga ka-vlogs, napakakalma ng tubig oh. Dito maraming ducks. Ewan ko lang, may mga nagfi-fishing dito. Wala ata. Nasa kabila ata yung boat launch. Ayun, may mga private ano dun oh, dock. At saka may beach sa kabilang side. Ayan, dito sa Bear Lake. Ayan, nagtatago si Sunny up. Liit ng squirrel oh. Ano makikita niyo? Ayan. Ito yung washroom nila dito mga ka-vlogs oh. Pit toilets. Dito sarado ewan ko bakit. Ayan. Ang tubig mga ka-vlogs. Oh, warm. It's not really cold. Oh. Ayan oh. Ayos. Tira po. Mga ka-vlogs oh. No te cerca. No te cerca. Ya listo.
Ayan mga loves. Ayan yung view natin. May dalawang dalag dun. Ito yung mga dalag. Dalaga. Yeah. Yung? Huh? Can I see? Yeah, see? Say hi. Hi. That's all, folks. We'll see you again some other time. Bye-bye. Bye. This is the sunset, mga ka-vlogs. It's taking a nap. We're waiting for the sunset. Yan.